Okay, okay. Balik tayo doon sa mga papel. Yun lang natin gustong malaman kung talaga totoo eh. You confirm na papel mo yun? Ikaw nagpirma noon? Yes, Your Honor. Ako yung, ano, yun po yung in accordance with PDEA Manual of Operation. Yun po yung usual na ginagawa namin. Alam niyo po, nakakaawa nga yung mga dati kong kasamahan dyan. Dahil under duress sila kinuha sila, no? pinapunta ng opisina at pinag-execute ng abidabit. Bakit? Para lang i-repute, para i-deny yung mga nangyari noong 2012? Ano yun? Hindi ba dapat alamin natin kung ano yung katotohanan sa likod na yun? Yung address okay, ni okay, Baris okay. El Soliano po, dali, dali, Your dali, dali, Honor. Dali. So, totoo yun, Sir? Na pinapag-execute yun ng abidabit yung mga tao na yun? Hindi po to to, Hindi po totoo, Your Honor. Ang nangyari po, nung sumulat po siya sa akin, ay siyempre, bago namin umpisan yung investigasyon, mag-uumpisa kami dun sa sulat niya. Eh, yung mga kasamahan niya, noon, na andyan pa ngayon sa pideya ay nagsabi sila na walang ganun nangyayari na meron siyang informante na in-interview, ginawan ng sworn statement, kaya po sila nag-execute ng affidavit at nandito po sila ngayon. Pwede niyong tanungin. Hindi po namin sila funersa. Pwede po opo, natin dito sa session 'yon. Sino 'yung mayon? Sino uh, ang popoihin natin? Kasama po namin Your Honor. Please uh, patawag natin uh, Sergeant Adams. And by the way, Your Honor, if may, if I may add, 'yung sinasabi po niya na hindi siya dismissed from the PNP meron, meron kaming copy of the orders coming from the Philippine National Police kasi nag kami ng background check sa kanya and he was really dismissed. Special Orders Number 3, 3106 dated November 19, 2008 na appoint po siya 2019. Confirmation of dropping from rules. Paragraph number four. Dropping from the rules effective August 28, 2008 of PO1 Jonathan A. Morales, OO58519, PNP, SPD, Southern Police District, District, as published in SO number 808346 HSPD, dated October 24, 2008, is hereby confirmed. So talagang niloko po niya yung PDS na, na finilapan niya na isinabmit sa PIDEA asking for, for appointment. Kasi kung nalaman po sana yun, eh, hindi po siya i-accept sa PIDEA. Ako po ay, tama po yung sinabi niyo, hindi po ako, wala pa ako sa PIDEA noon nangyari itong mga to. But we are basing on records. May mga papeles po kami na hawak. How, how, can he deny? So ito po yung yes, uh, ano. Yes, yung answer. Your Honor, yung pinakikita niya, no, unang-una, ngayon ko lang nalaman doon sa sinasabi ni ano no, Director General Lasso. Ang tanong ko lang, Your Honor, ano, Mr. Chairman, ito bang dokumento na ito ay formally served sa akin? Meron ho ba siyang ebidensya na magpapatunay na yung sinasabi niyang dismissal order ay pinareceive sa akin? Notified ho ba ako? Para para sasabihin, para sabihin na ito ay pinasisinungalingan ko o nagsinungaling ako. Dapat diyan natanggap ko yan. Para alam ko. Sa, sandali, hindi po natanggap yung dismissal order mo? Wala po ako natatanggap. Kaya nga po... So, ang, hindi mo alam um, na na-dismiss ka? Hindi ko po alam. Kasi nga, ang ang, ang, ang may problema po dyan is dun sa recruitment ng PIDEA. Dahil na ako po, nag-comply nag ako dun sa hinihingi ng PIDEA eh. Naghingi po ako eh. Hindi ko ano nga, 'yung nga lang po nalalaman 'yan eh. Yeah, yeah, hindi kaya I am I'm trying to be objective ha here. Kung ikaw PO 1 lelebasan ka ng order na dismiss. Hindi mo alam, hindi mo alam 'yon. No your order, hindi ko po alam. Kasi kung alam ko man uh, da uh, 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 'yan, dare sip ko po 'yan. Sorry, sorry, sorry. I am as I said, I'm trying to be objective here, pero parang very irregular na hindi mo alam na dismiss ka na pala sa servisyo. Ako ha, forgive me if uh, this uh, comes uh, uh, offensive to you. But para sa akin, piuhan ka, may lumabas sa order na dismiss ka, hindi mo alam, tumatanggap ka pa ng sweldo noon after uh, after nung uh, lumabas yung order. Kung hindi mo alam yung order, nalaman mo ba na may sweldo ka pa na dumarating? Yes sir, wala akong ano no, your honor ano. Nung nag-apply ako sa PDEA at eh, pinag-comply naman nila ako doon sa mga requirements ano po. Nakapaghingi pa ako ng mga clearance eh. Nakapag-clearance pa po, po ako. Hindi ako makaka-transfer kung walang clearance na binibigay sa akin ang PNP. Okay, Nag-clearance po po ako. Kaya, kaya, nagtataka so, ako dun sa ipinakikita ni, ano, no? Di, e, e, alam mo, ni Director General Lasso. De, itong hearing natin na ito is very important. Very important ito. Kaya, nag-present din sila ng kanilang facts about you or maybe against you dahil nga, gusto lang nila ring, to set the record straight. No problem with that. Pinapakinggan na committee na ito. Pero ang atin talagang pinakamain objective dito is, ah, uh, malaman kung totoo yung dalawang papel na nag-circulate. So sabi nila, hindi totoo. Sabi mo, totoo. Kino-confirm mo na totoo yung papel na yon. Totoo po. At uh, kung ito ay totoo, may sinabi ang PDA, Sir, this is not in your promise. Sabi mo, uh, sa Yes, Your Honor. Ah. Sir, yung, yung formis po is a record of all the plans and operations that we conduct. Ito po ay hinahawakan. It is called the PIDEA Operational Reports and Monitoring Information System. So, uh, kailan ito nag-start, itong system na ito? Anong year? 2014. So yung kaso mo, ito, yung... Yes, to, Your yeah. honor, 2012, wala pa pong ganyan noon. Four oh, miss, wala pa yan hindi. noon. Yes. Opo, hindi, hindi ano yan eh. Yung sinasabi lang four miss, yung ano, wala, wala na ako dun eh. Yung kung okay. ano niyan, kagaya niyan. Your honor. Yes, sir. Well. totoong wala pong four miss pa noong 2012. Kaya lang, meron po kaming data monitoring system. of the National Operations Center. Dala po namin yung mga binders namin ngayon to prove to you that there is no such entries na sinasabi po niya. Kasama po namin. at And by the way, sir, nandito na po yung apat na tumestigo or nag-execute ng affidavit that wala pong nangyaring ganun sa opisina nila nung panahon na yun. Sino yung apat? Sino yung apat? You know. Take your seat. Thank you, sir. Sorry sir, Correction. Walo po po sila sila. Walo. Walo. Ah, uh, yung mga bagong kuwan, yung walo mag uh, please mag uh, take out kayo. Come May we request the new guests to please stand up and raise your right hand? Ah, uh, yung iba po, ma'am. Uh, Sama-sama na rin po. Parating pa lang. O, oh, sige. Aupo na lang, sir. Ay, patayo muna, sir. Sorry. Para mag... Uh, please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this hearing and investigation? Thank you very much. Please take your seats. Please take your seats. Uh, kayong apat, Yes. Oh, so, kayong apat muna. Wala pa yung apat dito. Kilala nyo si former PDA agent uh, Jonathan Morales? Kasama ninyo noon? So, according to your director, nag-execute kayo ng apidabit na wala nangyayaring ganyang, walang nangyayaring ganong insidente nung araw na yon. Totoo yon? Jonathan Morales, kilala mo itong apat na Pol PDA agents? Your Honor, ako po ay naiintindihan ko po yung kanilang pinanggagalingan at yung kanilang sitwasyon ngayon. Kasi kung sila magsasabi ng totoo Kapalit po yon nung kanilang karir at serbisyo, pagkain po sa kanilang mesa. Naranasan ko po yan nung magsabi ako ng totoo. Ito pong hawak ko na pinagsamang uh, ang reklamo na inadminister mismo ni Director Hil Pabilona na isang abogado. Kaharap niya yung dalawa pang ahenting kasama ko, inireklamo namin yung irregularidad dati sa PIDEA. Pero ano nangyari noong panahon niya? Binaliwala nila ito. Binaliwala nila. Matagal nang nangyayari sa PIDEA. Kapag ka ikaw, kumalabang ka sa sistema, sigurado malayo mararating mo outside PIDEA. Magiging sibilyang ka. Ako naiintindihan ko yung pinanggalingan ito mga kasama ko na ito. Hindi ko po sila masisisi dahil ang mawawala sa kanila yung pagkain sa mesa ng kalilang pamilya. Naranasan ko po yan eh. Naranasan ko po yan. Okay, okay. Sige. Kayong apat, nandoon kayo nung araw na yun, yung 12? wala. So, how can you testify na wala palang, wala palang kayo noon? Nung araw na supposedly in-entertain niya yung uh, deponent doon sa headquarters ninyo. Sir, wala po ako that day. Wala ka doon? Ikaw? Wala ka doon? Wala rin po, sir. Wala ikaw? Walang nangyaring gano'n. Oh, oh, ikaw? If wala I may your honor, March ah. 10 is a Saturday. Ha? Ah? If I may your honor, March 10 is a Saturday, 11 is Sunday. Regardless, oh, sorry, regardless, ang tanong ko kung nandun kayo hindi. We were wala. not in the office at, on oh, those so days. Oh, so you were not there? Yes, sir. So, hawakan nyo testify na walang nangyaring gano'n. Sir, uh, sa statement po ni ni Kuya Jonats, ang sabi po kasi niya doon is, alam po ng buong compound ng PEDEA kung ano yung nangyayari doon that day. And he could have been talking possibly before um, April 10, baka April 9. March. Per, ay, March. March 9. Kasi po sa pre-ops niya was dated March 10, which is... Ay, 11. March 11, which is a Saturday. Sunday. Pero yung sabi po niya na alam po namin lahat at na-witness po ng mga kasama sa opisina na may taong pumunta doon at na-interview po niya, hindi po yung totoo, hindi po namin alam yon. Yun po yung nandun po sa statement namin, sir. So, safe statement lang yon na wala kayo doon. Hindi yan totoo dahil wala kayo doon. Um, Uh, pinapatunayan, pinapasinungalingan po namin yung statement na alam po ng buong compound ng PDEA yung nangyayari doon. So what And, what do you mean by alam na buong compound? Sino mga ibang nakakaalam doon nung sinabi mo? Jonathan Your Honor, uh, yung yung representation ng ano no? yung kung sasabihin ng ano no? ng mga kasama ko na apat sila yung buong compound ano yung kung baka sa ano no yung yung sinasabi lang ngayon no inconsistent po your honor ano kasi De, okay, ganito na lang ganito mag-identify ka kung sino yung matagal mo itong kilala eh mga mo mag-identify ka your honor sinong nandoon sino nandoon doon sa sworn statement doon sa kinuha kong sworn statement na andon po yung pangalan kung sino po yung naka-witness during nung, nung taking ng sworn statement as far as I, sinasabi na, ko po sa inyo normal na course na ginagawa ko kapag tumiti pa ako ng, ng sinumpaang salaysay Meron, kapag yung nakaharap na andon, nilalagay ko po yung pangalan. Kaya ah, po in this particular instance, ma-remember mo kung sinong agent kaharap mo na Your sinabi Sa, sa tagal po ng panahon, humigit ko lang, sa sampung taon na po, hindi ko po ako makapagsalita kung sino po yung nandoon. Kasi kagaya po ng sinasabi nila, wala sila. Wala sila sa ganito. Yung pong trabaho namin sa PIDEA, wala pong Sabado o Linggo. Kapag ka dumating ang informant, yun po yung ine-entertain po namin yan. Kung kinakailangan ng trabaho o kung ano, ganun po yun sa amin. Wala pong Sabado at Linggo. Ngayon, naintindihan ko po yung kanilang sitwasyon. Kung sila ay naandito ngayon sa harapan, dahil nga sa impluensya o cloud ng Director General para lamang tumayo against uh, sa atin. Y y Kwan, uh, unfair din dito sa apat na ito ha, dahil uh, yung, yung impresyon mo yung personal mo lang yun. Okay. Unfair din sa kanila kung sabihin mo na napilitan silang uh, nag-execute ng epidamid, na yung apidabit naman nila is uh, regardless kung sinong andyan, basta importante, totoo yung sinasabi nila. Yaman lang sa atin, di ba? Magkakuan ka ng apidabit mo, yung alam mo lang na totoo. So yun, yun, wag wag natin, wag, wag ka kagad mag-jump into conclusion na under the jury sila ng director. Alam natin yan, pwede silang influence pero ito naman sila, may sariling decision din eh may sariling decision. kaya na, tama, ako, pa, kahit na, right. influence ako ng chip in ko, kung pagdating dyan sa apidapit, that might cost my, di ba, myself. So, kailangan din maniguro ako. So, yun lang. Ikaw, in-insist mo na totoo talaga yung dalawang papel na yon. Yes, sir, okay? Honor. Okay. Yes, sir, Honor. So, And, after that, anong nangyari? Bakit uh, hanggang doon lang? Hindi nga po natuloy. Yung sinasabi po kanina ni Director General Lazo, no, na wala doon sa kanilang uh, ano, no, compilation, hindi nga po natuloy itong operation na ito. Hindi natuloy. Hindi hindi sa ano no hindi naman kumbaga sa ano no may mga operation talaga kami na hindi natutuloy kagaya niyan nung panahon na yon yung Deputy Director General na si Asik Gadapan siya po yung pumipigil doon sa operation. sa po yung pumigil. Later on, later on, po, Later on po, nung bago po ako pumunta ng Ilea nung 2012, nung, nung nagkaroon ako ng pagkakataon na, na makapag-usap sa kanya, nung binanggit ko uli sa kanya, yung trabaho na yon sinabi po niya na wag, wag nyo nang tuloy kasi merong utos sa taas Sin sa Sin, Malacanang. Sinong nag-utos may binanggit siya? Allegedly po, si Executive Secretary Pakito Ochoa, yun po yung sinabi niya sa akin na yun, yun yung nagpaano sa kanya. Kumusay, take note, you invite the next, uh, in the next hearing, former Executive Secretary Pachoa, Ochoa. Ito Kidotsoa. Tapos, yun po, yun, yun, Your Honor. Kaya, yung pagka, hindi pagkakatuloy nung operation na yun, hindi ko naman po, ano eh, wala po sa, sa control ko eh. Pag sinabi po ng na DDGO na hindi pwede, hindi pwede. Hindi lang po isang beses nangyari sa amin K yun. Kilala mga, mo ba si the late uh, Deputy Director General for Operation Carlos Gedapan kilala mo Opo, siya po yung Deputy Director General for Operation na si Ace Gedapan. Yeah, wow. hindi niya siya makasagot ngayon dahil patay patay na siya, 'di ba? Pumanaw na Ay, siya. Hindi ko po sa, sa sakit na cancer. Ganito na lang in his memory. Alam ko kilala ko yung tao na 'yon. Na very straight yun, matino na tao 'yon. Dahil classmate ko yun sa PMA. Mm, uh, sorry, at naging right. naging it In his memory, uh, gusto ko lang ipaalam sa taong bayan na si Late Kaloy Gadapan, siya po yung pinakaunang bumangga sa sindikato sa Usami City na Kuratong Baliling. Si Kan pa kami noon, siya ang unang nakapatay sa isang paruhinog. Yung kapatid nung mga, yung mga pinaka-leader ng Kuratong Baliling. Nung napatay niya yung isang kapatid na paruhinog, siya ang isto ng province ng uh, ng uh, Misamis Occidental PPO. Siya ang intelligence officer. Inoperate nila, napatay nila yung isang paruhinog. <clears throat> And after that, yung buong team niya sa intelligence section ng Misamis Occidental PPO, isa-isang pinatay ng kuratong baliling. Walo sila na nag-operate noon, pagpatay doon sa kapatid ni Paruhinog, dandahang pinatay hanggang naubos yung tauhan niya na pito. Siya na lang ang naiwan. Kaya siya inilipat ng PNP or ng Philippine Constabulary dito sa Camp Grame para i-secure yung kanyang buhay dahil papatayin at papatayin siya ng kuratong baliling. And I don't think my late classmate, kung talagang may ground siya na dapat uh, panindigan, paninindigan niya yun. Ilalaban niya yun. Depende na lang kung talagang mabigat ang presyor manggagaling sa taas, ay baka pwedeng magbago siya. Pero alam ko, yung integrity ng tao na yun, nasa, nasa langit na siya ngayon, pasinsya na kayo. Uh, umahanga ako doon sa classmate ko na yun. Dahil magaling yun, matino yun na tao. Uh, namatay na lang siya, kaya hindi siya makapag, makasagot ngayon dito sa pero, sinabi mo, may pressure galing from... Allegedly po, yun po yung sabi niya. No? Sabi niya, wag nyo nang ipilit at the, ano, i-ES yan. I-ES Okay. Then, after that? Wala na po. Hindi na, ano, no? natuloy yung operation. Yun. Pero... Yun pong short statement, yung deposition of witness na kinuha ko, kasi preparation po yan eh. Based doon sa declaration po ng confidential informant, nakita ko maganda yung trabaho, malaki yung trabaho. At yung ano no, ang instruction ko pa nga sana doon sa sa confidential informant kung natuloy, pinakukuha ko sana siya ng sample para i-submit yung sample na yun sa laboratory service. Para pagkaho nag-apply ako ng search warrant, eh, ito na po yung magiging ano namin, merong probable cause, ano? magkakaroon ng probable cause, yung application namin sa search warrant para yung judge mag-issue ng search warrant. Yun po yung ano ngayon. Itong mga dokumento na ito, iniwan ko po doon sa opisina. Inilagay ko po yun sa folder. Nakacover sheet po yun na kulay blue. Ang laman po noon, yung source statement, yung mga litrato na, na computer printout na galing sa cellphone niya na ibinigay sa akin. Yun po 'yon. So Plus, ganito. Apa. Tayo sa serbisyo, meron tayo minsang practice. Although hindi ito sanction na practice. Minsan kasi pag na-relieve yung investigator sa isang post, may lipat siya, <coughs> ma-transfer. Minsan daladala niya yung papel niya. Eh. Mayroon ginagawa 'yan. In your case, hindi mo bit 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 yung papel na yun. Your Honor, ultimo nga yung mga case folder ko na para doon sa mga atin ako hearing. Wala, wala po talaga dahil nga kaya nga ako na-demanda ng kinasuhan ng PDEA ng 91 at saka 92 dahil po Okay, so <clears throat> just to set the record straight, hindi ba ikaw ang nagbigay ng papel na kay No, your honor. Hindi po. Kaya nga po, sabi ko, dapat managot. Ultimo yung Maharlika, gusto ko siyang idimanda. Kasi nga, ba, gayon, pati ako nadadamay dito sa lintik na dokumento na yan. Nandyan sa opisina, nananahimik ko ako sa mahigit sampung taon. Nilabas nila yan. Ngayon, bakit ako sumulat? Hey, teka muna, wala akong kinalaman dyan. Sumulat po ako kay, kay Director General Lasso talagang sinabi ko po sa kanya, magmula nung sabihan po ako, nung April 2, nanlamig po ako talaga no nung, nung makita ko. Kaya, ang ano ko doon sa, ano ko, sa pamilya ko, na ano, ang pasya po namin, mag-anak, ipaalam sa pideya, ito po yung sulat, oh. Sinulat ako po si Gerald Lasso. Bakit po si Gerald Lasso? Parnes sa Kape, to my office. Yes, sir. Yung sulat mo kay Opo, General pati po yung office. Ang, of ang problema lang, ito ha, uh, late lang namin natanggap, late, late, late lang dumating sa aking uh, uh, attention dahil nga naka-break ang Senado nung time na yan. So, totoo yan. I confirm, nakarating yan sa office ko, pero late lang nabigyan ng attention dahil naka-break ang buong okay. Senado at that time. So, General Lazo, sir. Yeah, may mayroon siyang sinabi na hindi siya ang source ng papel na yan at kung sina narinig ko yung sinabi rin ni Marlika na ang source nito ay pinadala lang sa kanya sa email at pwedeng insider ng pedia So in that case, kung Maging totoo man yon, you are treading on a very delicate ground na may kasamahan ka dyan na ahas. Ahas talaga, kung tutusin. Ahas. Bakit niya nilik yung papel na yan? Kung, kung, kung totoo na meron, ha? Kung totoo na meron. So, ikaw, dinay mo na wala talaga. Yes, Your Honor. Wala pong papel na ganyan. Ang, ito po ang proseso sa isang ahensya gaya ng PTEA. Ipagpalagay na lang natin na nangyari po yung interview nung March 10. Ang sabi niya kasi dito, that the undersigned was the one who personally interviewed the said confidential informant on March 10, 2012 at the IIS office in front of some IIS personnel, kaya po nandito sila ngayon eh, who were present at that time. And the said interview was reduced to a sworn statement. Anyway, kung may nangyari po sanang ganun, ay kinumpay, as sinabi niya kanina, kinumpay niya in a uh, folder with the confidential na cover sheet, hindi po yan po pwedeng dumiretsu ka agad sa Deputy Dep deputy Director General for Operations. Dadaan po muna yan dun sa team leader niya because at that time, he was just an assistant, uh, he was just an assistant chief. Andito po ngayon yung chief niya noon, panahon na yon si Director Francia. Na, nasaan si Francia? Is upo it Puka. Na, ito sir, dapat yung, yung, chain of, yung chain ng custody ng documents na yon From him, to his team leader, from the team leader, to, at the time, it was Director uh, La Chica, then it reaches the DDGO. So, ang daming pagpapasahan sir ng papel. Bakit nawawala? Eh talagang mawawala kasi wala naman talagang ganun dokumento kasi. So kaya yung sinasabi niyo sir, na delikado kapag may naglilik na ganyan. Tot siguradong sigurado po kami walang dokumentong ganyan. Your Honor. Ay, hirap pa. Hirap rito. Nali, ha? ge okay. Your Honor. Yung pong sinasabi ni Director General Lazo, no, maganda po yun. Pero nung time nung mistanin nyo ni Asik Gadapan, mm. hindi po ganun. Hindi po ganun. Alam po 'yan ng mga kasamahan ko. Pagka sinabi niya, kayo IIS kayo. Hindi kayo dapat nag ooperate hindi kayo dapat tanghuli. Ngayon so eh, that time ikaw IIS. Apo, ah, IIS. Ah, IIS. Nasa IIS. Ka. Nasa IIS po. Team leader mo si Baliang, ang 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 that time division chief ko si uh, Director Prancia. Ako po sa yung Sa anong division? IIS po. IIS sa investigation po kami. Ngayon, kagaya niyan, sige po. Antayin ko lang po yung sagot ni Director Prancia patungkol dito. Kasi sa akin, meron din akong reservation. So, patungkol be being, dito sa kaso na 'to. So, Actually, be being being your team leader, may lumapit sa iyo na deponent. Uh confidential uh, informant. Kinunan mo ng sworn statement. Kinunan mo, di ba? Yes, sir, honor. Kinunan mo. Pinasubscribe mo sa fiscal? Doon po sa, ang ginagawa po namin sa legal prosecution service. Legal doon po, yun po yung nag-administer ng oath doon po, yung mga abogado po doon kung so, meron available. So, maalala mo yung abogado na Sir, honor. Ano po yun eh? Ang, nandoon po sa dokumento. Mahirap po mag magsalita ng eksakto, pag particular doon sa uh, yeah, dokumento. Yeah, yeah, as far as your uh, memory serves you right, yun lang tinatanong ko. Yes, sir, Honor. I'm not compelling you Honor. to, to, to make full uh, false statements. Ha? Huh? Your Honor, thank you. Pransya? Yes, ah, nag na kayo. Yung apat na kanina na hindi pa nakapag-oot, please. Take your Stand right. up and raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this hearing and investigation? Thank you very much. Please take your seats, po. Ulitin ko, Pransya, ang purpose natin sa hearing na ito is not manira ng kusinang dapat siraan. Wala tayong kinukundim dito. Wala tayong DDN na tao dito. Ang ating purpose dito is para malaman kung totoo yung mga dokumento na yon at bakit nag-leak kung totoo yon At kung kailangan natin mag-legislate ng batas para ipinalize yung unauthorized disclosure ng mga classified documents kagaya ng papel na sasabi niya ni Jonathan Morales na nilagyan pa daw ng cover sheet na confidential. So confidential, di ba? Unauthorized disclosure of documents Security classified as confidential may bring, it may not amount to damage to national security, but it may amount to national shame. Ikakahiya ng ating bansa yung mga unauthorized disclosure of that. Yan nakalagay sa meaning ng confidential. So totoo ba na ikaw ang team leader niya ng IIS at the time? Uh, Your Honor, uh, magandang hapon po, una-una. Yes. Una. Uh, ako po ang hepe noon ng Investigation Division of the Intelligence and Investigation Service. Totoo din po yung sinabi niya, si dating Agent Morales ay assistant chief ko po. Ako po yung hepe niya. So yung... Yung, kina, yung uh, pagkatapos mong kinuna ng yung informant mo, Morales, Pagkatapos mong kinunan ng mga pidabit, everything, pinaalam mo ba sa boss mo? Sa pagkakatanda ko po, sa pagkakatanda ko po, hindi naman po pwede na kikilos ako sa opisina na hindi malalaman ng, ng aking opisina. So alam mo, alam, Apo, lang, alam na boss mo, alam mo. Ate, kung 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 sasabihin po niya ko ipagtatapat niya rito sa sa kapulungan ito kung nagkausap ba kami o hindi bago itong hearing na ito ayun po bibigay ko po sa kanya so, so, hindi ko nakuha hindi ko nakuha yung last na sinabi mo kung ipagtatapat po niya kung nagkausap po kami bago itong hearing na ito nung pumutok tong iskandalo na ito sa social media hmm. at kung ano yung sinabi niya sa akin nag-usap kayo? At may sinabi uh, ka sa kanya? Wala po kung natatandang nag-usap kami, pero meron po siyang ibang kausap na nandun ako, pero hindi kami talaga ang magkausap. So hindi kayo direkta nag-usap? Hindi po, sir. May isa Your siyang Honor. kausap na nandun ka? Yes, Your Honor. Uh, we, are, we did not talk directly. Ito ha, very important dito yung ating integrity. Not only as a PDA agent, kundi as a person. Otherwise, useless itong hearing natin dito kung magsisinungaling tayo. Remember, yes, sir. remember, kinabukasan ng ating bansa ang nakasalalay dito. Kaya dapat huwag tayo magsinungaling aside from the fact that you have taken your oath to tell only the truth and nothing but the truth. So help me God. So klaruhin natin ito. That The same goes to you, Jonathan Morales. Ha? Huh? So, anong sinabi niya? Kung uh, mayroon ka gustong Eh, ako na lang muna po sa magsabi. At eh, nire-respeto ko po sa bilang dating... Okay, sabi mo niya, hindi daw kayo nag-usap. May kausap daw ka daw ibang tao na nandun lang siya. Your Honor, sabihin ko na. Eh. <coughs> Go ahead, sige. Your Honor. Wag na lang natin aminin. I-deny na lang natin. Para hindi na magulo. Direktor na ako. Ha? Ikaw, nasa labas ka na. Oo. Oh. Bawa ka naman sa amin. Hindi ko masyado nakuha yun ah. Your Honor. Oh, yes, yes. May I, Your Honor? Uh, katulad po ng sinabi ko, ganun po talagang nangyari. Hindi ko naman po yung tinago. Nasabi ko po yan sa ibang uh, mga kasamahan namin sa PIDEA ngayon na may ganon. May ganon? Na ano? indirectly ay uh, uh, may indirectly ay parang ano yung nga nadinig ko yung ano hindi ko lang po matandaan kung sino yung sinabihan ko ano? na may nangyaring ganon na yung sinasabi niya na nagkausap kami but indirectly po yon hindi ako yung kausap niya hindi po ako yun po ang totoo may kausap lang po siyang iba Okay. Pero ano po yun? Nasa telepono yun. It's sa your word po yun, against mo. his word. Ako, wala kong personal knowledge. I am here to set the record straight. I am here to get the truth. Kaya, ko kayo pinapasalita, mayroon akong tiwala sa inyo na sana magsabi kayo na totoo. But anyway, your Honor, balik may, may I, Your Honor? Yes. Uh, yun naman pong pag-uusap na yon pwede nating sabihin immaterial. Kasi yung mga tanong niyo po sa akin nung una, naging happy ko ba? Totoo naman po yun eh. At kung ako po sana itatanong niyo, eh hindi niyo po itinatanong, kung yung tungkol doon sa ganong mga papel, yung ganon. Yes. Dapat po sana yun ang pag-usapan natin, hindi Ayun po yung nga, kung, kung kaya, ano, eh. Kaya nga, nawawala tayo dito sa, po, sa yes, sure direksyon eh, dahil ang dami yung ini-inject. -ini Sige, sana yung papel na yan. Yung honor, sa katulad po din ng mga sinabi ng mga kasabahan ko ngayon na, da, na hanggang ngayon ay nasa PIDEA po. Matay ko po po ang isipin, pabalik-balik na iniisip ko, wala po akong matanda ang ganong papel. At wala akong matanda ang mga ganong uh, istorya. Yun po ang masasabi ko, Your Honor. Mr. Chairman, Your Honor. Yes, go ahead. Kung wala kang matandaan, bakit, Your Honor, bakit mo i-deny? -de bakit sasabihin sa akin, i-deny na lang natin para hindi na magulo? Sino nagsabi? Siya. o oh, sinabi mo na i-deny mo lang, i-deny na lang na oh. ano Wala po, ito? Wala po akong matandang sinabi kung ganon, Your Honor. Under oath ka? Under oath ka? Yes, Kayong Your dalawa, under oath. Ha? Pwede kayo magsama sa kulungan do sa baba. Kung, uh, kung uh, hindi Wala tayo maka intindihan dito. Yanano, yes, uh, Mr. Chairman ano. Ang ang purpose naman po nitong investigation natin ano, kung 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 mamarpatin niyo para magkaroon po tayo ng sapat na batas para hindi na po maulit. Kung nagkaroon man po ng ano sa amin. Yes, you don't nyo, to, you, you yun, don't have to remind me. Nandiyan 'yung I am the chairman. So, ko. kaya lang in the interest of truth and justice. Lahat ng sinasabi nyo dito ay dapat totoo. Kaya ako nga kay tinatanong at nire-remind palagi na under oath kayo. Kaya nga magtutulungan tayo dito. Gusto mo, You love Pidia. Di ba? Yes, Your Honor. You love your country. Yes, Your Honor. Ikaw, you also love pedia And you also love your country. Yes, sir. Oh. So magtulungan tayo dito para maiwasan na itong ganitong leakage na mga classified documents. Yes, sir. Uh, your Honor since na ito po no, ang ang ano ko na lang po dito bilang alagad ng batas na lang po. Uh, parang pulis sa pulis. Your honor. Since na lumabas po ito, itong information na ito. Ano ang gagawin natin? Magkakandak ba tayo ng ano no, ng investigation para doon sa mga personalidad na naandito? Meron po kasi mandato ang PIDEA. Ayon doon sa provision ng Republic Act 9165. Hindi po ba ito mga ito ipatatawag? Kasi kung ginagawa po natin sa mga ordinaryong tao, hindi po ba po pwedeng gawin ng PIDEA yung kanilang tungkulin para ito mga ito, eh talagang ma-exonerate eh, kung kinakailangan o kung kinakailang managot, managot. Dahil mayroon silang, uh, mayroong allegation na sila ay gumagamit ng illegal na droga. Can you respond, sir, uh, General Lasso? Your Honor, kaya nga po inumpisahan namin dun sa liham niya sa akin, hinimay-himay namin. Eh, lumalabas naman na puro kasinungalingan itong nireport niya. So doon pa lang, gustohin man namin investigahan yung mga allegations niya eh wala namang katotohanan so paano kami ano paano kami mag na based on uh, uh, ano to mistruths kaya nga po inumpisahan namin ito kasamahan niya dati sinabi nila walang ganun na lang nangyari sa sa naisip nila ganun din sa ano niya sa sa boss niya eh siya lang po ang nagsasabi na may ganitong ano eh mga dokumento. Sinasabi ko na nga po, wala. Dala namin yung binder ngayon. Kung gusto niyo'ng makita, ganun po ka tedious yung pagfafile namin. Eh lahat ng sinasabi niya, nako kontra namin with documents. Siya po puro lang ano eh buka, verbal lang. Kaya hindi po pwedeng on his mere allegations alone. Are we, we are going to invite person. Correct. Yes. correct. Correct, You're correct. Yes, sir, go ahead, uh, Jonathan Morales. Your Honor, hindi pa po ba yung pinakikita na drug test result na merong discrepancy, meron ng doubt doon sa two minutes na, na, ano, no, na drug test S sino result. nagsabi na minute Pinakikita po yan sa social media yung drug test result mm -hmm. ng dating kandidato na ngayon presidente, Bongbong Marcos. Yung pong kanyang drug test result, lumalabas dalawang minuto lang. Well, yun yung inaano ko doon kay Director General Lasso. Ngayon, pati doon sa kagaya yan, no? doon sa pre-op, sa tsaka authority to operate, yung sa dokumento na naiwan sa PIDEA, na sinasabi ni Director Pransya na i-deny na lang natin. Kasi, your honor, ano, mukhang may nagsisinungaling doon sa mga tauhan ni General Lasso. Tawin natin, sige. Sana si Pransya. Yes, your honor. Sinasabi niya na kinausap mo daw siya na i-deny na lang natin. Wala po kung natatandaan ka nun, Your Honor. Meron kang... Kayong dalawa lang ba nag-usap? Hindi po, Your Honor. May kausap po siya. O sino, yung, sino yung kausap niya? Your Honor, pwede ko bang i-consult po yung aming Legal and Prosecution Service? Kung magbabanggit po ako ng pangalan, baka po makabiolate po ako ng... Ano, well, you are under si oath ako? here. You are under oath here. Yes, Your Honor. Ah, kung Ik sino yung kasama mo, tinatanong ka ng chairman, sabihin mo, isagot mo kung... Ba bakit? Meron bang, oh, meron bang uh, binabayulit mo na batas dyan kung magsabi ka ng totoo? Sino ang kasama mo? Si Mr. Uh, Curioso po. Ha? Mr. Dave Curioso. Dave? Ang, kasama ko noon, nakausap niya. Sino yan siya? Uh, dati din pong Pidea. Wala na po ngayon. Do you confirm? Jonathan Morales? Yes, sir, Rodol. Kumsik. Next hearing. Invite, ano pangalan? Dave Curioso po. Dave? Dave, opo. Dave Curioso. Curioso. Yes, Your Honor. So kayong tatlo nandoon, nag-uusap? Hindi po, Your Honor. Kausap niya po sa cellphone po. Kausap niya sa cellphone? Opo. Ikaw, nasaan ka nun? Katabi po nung uh, Dave po. Katabi ni Dave? Opo. So that's it. Eh, we, we, gusto natin katotohanan dito. Huwag kayong, mag, huwag kayong uh, matakot kung wala kayong tinatago. Kumsik? Yes, ah? Dave? Dave James Curioso. Curioso. Dating PDA agent. Hindi po. Ano lang po siya? Contractual lang po dati. Contractual ng PDA? Opo, noon po. Noon. Paano? Contractual ng PDA yun? Kilala mo? Yes, Sir Rodor. Bali, yun po yung mga dati namin mga kasama na may mga koneksyon kami sa isa't isa. Okay. Kaya, yun po kung ano, no, kung yun yung mga hindi alam ni General Lasso, General, ano, no, Lasso na nangyayari dun sa paligid niya. Maari sa kanya, no, in good faith siya, no, sa pagsasabi na talagang wala, pero yung wala, meron. Kasi nga, merong ididinay eh. May i-deny-deny. May usapan na ididinay. Ang, ang... Sandali, sandali. Ah. Apo. sinabihan ka na ididinay natin, siya mismo nagsabi o oh, yung kausap mo na si... Siya po, boses niya po ha? yun eh. Basta, i-deny na lang natin. Ako, i-deny ko yan. Sabi niya, para hindi na lang magulo. Yun po yung sinabi niya. Okay. Your Honor, at saka, ako na ko naman po siya. Eh. Ang sinasabi nga niya director na siya. Hindi ang ano no, ako kung baka sa ano kaya nga po ako eh dumating ako sa point na nag-isip ako eh teka muna ako ang mapipin down dito. Kayo nanjaan, Ako nasa labas pero ako ang nakapirma. Magdidinay kayo. Ako ipet. Ba't yung ididinay? -de Sasabihin nyo ngayon, hindi nyo alam di ba? Dahil maiipit kayo, magagalit sa inyo si Director General Lasso. kamo ba ang nandoon e Bongbong Marcos na presidente ngayon? Mag e, maiipit ako, ako ang lalagay niyo ron sa alanganin. Aba, malaking kalokohan to, your honor. Kawawa naman po ako diyan. May pamilya rin po ako. Ako yang yang pagkuha ko ng statement na yan, parte lamang po nung trabaho ko. Nagkataon, naging President Bongbong Marcos yan. Paano kung isang ordinaryong tao lang yan, eh di pin-down yan? Eh dahil ngayon, presidente, ngayon, iwas-pusoy? Ayoko sana na sabihin. Kaya nga, sinasabi ko rito, Your Honor, hinahayaan ko siyang magsalita. Hinahayaan ko. Alam mo, ka corporate talaga nito kung sino nag nito eh. Kaya dapat gagawa din ng batas napapanagutin yung mga unauthorized people who are disclosing this confidential, uh, uh, this uh, classified information, classified documents unauthor unauthorizedly. yan nang uh, pero anyway Parang deadlock tayo eh. Pidiya, wala. Yung dokumento niyan. Ikaw, meron. Pero, nakikita mo talaga din, may papel, di ba? Papel. Sino nakapirman ng papel na yon? Ako, Your Honor. Kaya Ikaw. nga po, Your Honor, kaysa, kinasabi ko nga, teka muna. Oh, Ay, Oh, sige, sige. Hindi. Puri hindi ma-flash <laughs> ma, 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 ma Sabi niya, hindi na lang namin. Huwag o, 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 ko muna ninyo i-deny. Bakit kayo mag-deny? Nandito tayo para sa katotohanan. Wow. Yung nga yung, yung sinasabi Plus sa yung akin. I-plus nyo yung kwan, yung dalawang papel na yan. National Privacy Commission. Itong ito mga dokumento na ito kalat tama ito sa buong social media, di ba? So paano natin ito paano natin ito anong treatment natin dito sa ganito mga papel? Can you advise us? Please. Uh, good afternoon, uh, Mr. Chair. Uh, may I give an opening statement sir? Yes, go ahead. Just make it uh, brief and concise. Thank yes, you sir. Thank you. thank you thank you your honor. So Uh, Your Honor, uh, <clears throat> thank you again, uh, Your, Your Honorable Chairperson, for inviting the National Privacy Commission to this hearing. On behalf of the Commission, uh, we re reiterate our full support of this investigation on the alleged PIDEA leaks. Uh, these leaks uh, of the supposed PIDEA documents raise serious concern on data privacy potentially compromising sensitive personal data <clears throat> it underscores the importance of the adherence of uh, persons to data privacy laws or, or rather the data privacy act and the implementation of uh, appropriate and uh, reasonable security measures to protect these data um, and also the the importance of conducting investigations to hold the persons responsible for Unauthorized disclosures to be held accountable. Uh, that said, uh, Your Honor, uh, the Commission will submit a its position paper, Your Honor, within the week. Now, an, as to an, your, anong kaso na uh, yes, sir. To, nila. anong batas nila? uh, with, with this, sir, uh, based on what is shown on the screen, sir, this is, can be considered as sensitive personal information, which is. Uh, this it, this relates to information involved in an investigation. and under the, Deep, the data privacy act, this is considered as special uh, sensitive personal information. and the disclosure of this uh, results, uh, may result into prosecution for unauthorized disclosure, but also uh, honorable chair. Uh, this can also be penalized under unauthorized processing, especially to the person who actually leaked the data. Or whoever else, not only the person who leaked it, but the continuous sharing, uh, let's say, a, an ordinary person who would use the the, the the picture and spread it across social media can also be potentially prosecuted for that violation. So, so meaning, makakasuman din si nito. this mm -hmm. sa media. It may be uh, your honor the case, depending on the circumstances, your honor. Ang dami ng madadamay dito sa kaso na ito. Anyway, pwede ba yung itong isa pre-operation report, yung isa authority to operate, Tanong ko lang yung PDA, buhay pa ba itong Mazda? na black. Ah, saan yung plate number niyan? Your Ako Honor, eh. kotse ko po yan. Ah, kotse mo? Ako na po mag-guide sa inyo. Yan po, yung... Yung... Uh, yan po yan, ano, yung... Telephone, telephone number ko po yan. San cellular po ah, yan. Eh. Ah, okay, okay. Itong Toyota, Bios, kanino sa kyan ito? Kanino sa kyan yan? Sino makasagot? Sir. Ah. Yes, sir. Yung Mazda, kay Morales yan. Morales. Yung Avanza, kay Director Francia. Francia. Yung Crosswind, sa PDEA. Yung Toyota Vios, sir, hindi namin alam. Hindi property ng PDEA yan. Okay. Thank you, sir. So you confirm na organic vehicle ninyo itong ng PDEA, yung Isuzu Crosswind ata uh, personal ni pransya yung uh, abansa personal mo yan yes over personal so kung hindi ito totoo paano lumabas yung papel na yan paano nakasulat yung mga details specifics na mga sasakyan may color pa oh black silver white white kung hindi yan totoo ano Your Honor, uh, ganito po yan doon po sa PDEA, halos lahat po ng agent ay gumagawa po ng pre-operational report at authority to operate. Okay. So halos lahat po kami, meron kaming soft copy niyan. Halimbawa po, ako'y gagawa po niyan. May soft copy po ako. Uh, ah, po po na hindi ko na baguhin yung dating nakasulat. Minsan po yan, madaming sasakyan. Tatanggalin ko lang po yung iba. Minsan, pwede na pong hindi ko tanggalin. So kahit po sino sa amin, lahat po ng mga ahente, mayroon pong format na ganyan at pwedeng ah, dahil sa mga lumang file, pwede pong yan po yung ilagay. So, so you're, you're alluding before this committee na ito ay pwedeng naka, naka soap copy na pwedeng i-print lang anytime ng sinung sinong may access nitong mga papel na ito? Yung pwede. ibig mo sabihin? Opo, Your Honor. Pwede yung officer in case na may hawak ng kaso na yan? In this ah, case, uh, Jonathan Morales, may hawak siyang soft copy at pwede niyang i-print anytime at i-distribute kung gusto niyang i-distribute? Ang sinasabi ko po, kung sino po yung may hawak ng ganong file na soft copy, pwede niya pong kopyahin, pwede niyang baguhin at pwede niyang i-print, pwede niyang ibigay sa iba. Ganon po. Pero in this case, ha? Ako, basic. Basic lang, ha? Tingnan yung papel na ito. Sa taas may nakasulat confidential. Di ba? Oh. Sa letter C at saka sa letter A, ano nakikita ninyo? Bilog. Di ba may bilog? Bilog. Di ba? Yan ay butas ng uh, pansing uh, pancer. So, Ibig sabihin, itong papel na ito, galing ito nakapile na may panser at pinutukap eh. So meaning, ito'y lumang dokumento na kasi nakita eh, may butas oh. Aalangan naman pati yung butas. Gagawin ng AI yan, yung, yung artificial intelligence na kwa niyan. I-gagawa ng butas na ganyan para lalabas na o Basic lang, basic. Tayo lahat, kara, uh, lumang pulis tayo. Di ba? Klaro man yan na uh, dokumento talaga yan, na may butas, siniroks lang, kaya makita niyo yung bilog nandyan, na, na, andyan. Your Honor, basic. Mr. Your Honor, Mr. Uh, yes. Uh, Your Honor, Mr. Chairman. Yan po mga dokumento na yan. Ako po ang gumawa. Nandun po yan sa PIDEA. Oh, oh, no, gusto lang po. Hindi tat. po sa AI. You, You, you've been claiming that wala oh, yes, problema. Sir. Alam ko yun, inamin mo lang na ikaw ang yes, gumawa eh. Yes, ikaw ang <laughs> pumirma. Ang akin lang, ako lang, I'm trying to be objective here. I don't think yung AI makaproduce ng ganong klaseng kopya na may butas pa, pati yung butas na copy sa Xerox. Uh, I'm not sure kung kayang gawin yan. Kung ito invented lang. Invented, invented lang ito na papel. But anyway, since nag-claim ang PDA uh, na non-existent itong uh, papel na ito as far as their office is concerned, we are taking your word uh, seriously here, sir, uh, na wala ito dyan. Kasi kung nandyan ito sa opisina niyo, pangangalaga nyo, napakalaking pananagutan ng opisina niyo, Dahil ito, eh, siguro nga, confidential lang nakalagay nito dahil yung involved na mga tao ay noon siguro muna sa mababa pa lang silang classification pero ngayon na ang involved na mga tao ay presidente na ng Pilipinas ay siguro top secret 'yan kung tutuusin ang classification niyan kung, kung ako mag-classify niyan noon kung ako ang mag-classify that's top secret hindi yan dapat uh, confidential lang Yes uh, Your Honor, Mr. Charman, ano, gusto ko lang i-reiterate talaga nung ano, na ako wala akong ano mang hangarin na ano pa yan, ano, ipakalat. Kasi yan, ano, wala akong mapapala dyan eh, na, na eh, masasa publiko. Kundi sabi ko nga, kabatayan ang matatamo ko. Dahil nga doon sa mga sa seryosong informasyon na nakalagay dyan at yun talaga eh, ikagagalit ng mga taong nandyan. Kapahamakan para sa akin po yan eh. Yes, as in fairness to those people. Di ba? Eh, matagal ka na yung investigador eh. Alam mo yan, ito information pa lang galing sa isang confidential informant. After this, ibabalidate mo pa ito. Pag-validate mo dito, kung mag- Kung magpositive man o magnegative, kakandak ka pa ng uh, actual operation. Pagkandak mo ng actual operation, magnegative ito o magpositive. Kung magpositive man, kakasuhan mo pa sa piskalya. Pagdating sa piskalya, another step, kung mapapasa ito sa piskal, ipapayal sa korte. Pagdating sa korte, very mahaba pang hearing ito, either makonvict man siya or ma-acquitted, uh, napakahabang proseso. So very unfair kung based on that confidential uh, uh, informant na yan, iko ka agad natin ang tao. Am I correct? Yes, Your Honor. Ang purpose kasi dyan, to verify the veracity of report. Hindi po natin sinasabi na siya ay yun na, no? Kaya nga po tayo, kaya po ang purpose dyan, kaya magko-conduct ng surveillance, ng casing for verification. Kaya, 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 kaya nga, kaya nga. I'm just running through the the process, the procedure, para malaman ng mga nakikinig ngayon sa atin, na napakahabang proseso pa ito. Ako mismo, kahit na pulis ako, pwede ako gawa ng... Uh, may isang galit sa akin na confidential informant niyan, pwede ako si Bato. Mahilig yan na... Uh, mahilig yan, umupak ng umupak na mga drug personalities. Pero, involved yan sa drug trafficking. Ito ang information na ibigay ko sa inyo. Pwede, anybody is... Anybody is... Uh, vulnerable to any reports. So, napaka, malayo pa. Malayo pa ito. But the fact remains that itong papel na ito ay talagang andyan. Inamin mo nga na andyan. Pero ang pindi, ah, di-deny na wala ito. Dahil wala man din talaga sa, sa pile nila. Kahit na saan yung dadala-dala da da ng papel, sir? Wala, wala talaga. As far as they're concerned, wala talaga itong papel na ito. So, ang tanong ngayon kung sino may hawak nito at bakit na-leak? Na-leak sa labas. Very unfair. Very, very, very unfair sa mga tao na na-involve dito. Ha? hindi ako nag I am not I am not uh, lawyering for anybody here pero you will agree with me mahabang proseso pa ito di ba tatakbo pa ito operitan pa ito validation operation kung magpositive kasuhan kaso kaya kung sino mga mga tao na pangalan nakalagay diyan yung atama ng yung National Privacy Commission na personal information yan ay dapat pangalagaan that is why ikaw naglagay ng classification na confidential. Yes, sir, honor. Oh, that is why. Nilagyan mo yan ng cover sheet na confidential because yes, sir, honor. napaka-sensitive nitong informasyon na Hindi ito. Hindi po yan para sa publiko. Yes, correct. Kung sino man yung tao na yan na nag-leak nito, napakalaking kasalanan niya. Ha? Napakalaking kasalanan. Dahil this is... For us, in the law enforcement, at saka sa military, sagradong mga papel ito. These are sacred to us. Sa hindi dapat basta-bastang i-disclose unnecessarily. Kaya nga dapat inibitahan natin yung National Security Advisor for them to explain gaano ka-importante itong mga classified documents na ito. Pero nag-absent man. Hindi mo lang nagpadala ng kahit isang uh, representative para sana tumulong dito mag-explain anong ibig sabihin ng restricted, anong ibig sabihin ng confidential, anong ibig sabihin ng ng uh, secret, anong ibig sabihin ng top secret, anong mga kompromis dito pag ito'y ma-disclose uh, in an unauthorized manner at dapat uh, na-explain na, na, na ito nila ng uh, National Security Advice. Alam natin tayo mga pulis, alam natin yan. Pero for the purposes of uh, for purposes of uh, uh, public uh, information, dapat na-explain nila ito. So, didlock tayo. Sino? Civil service. Yes ma'am. Anong kaso haharapin nung nag-disclose nito? Na good afternoon, Your yes, Honor. Yes, good. Um, actually, yung uh, divulging of confidential information is being um, penalized by two laws. We have Republic Act 6713 under Section 7. To Young Code of Conduct and Ethical Standards for Government officials and employees, and also under the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Section 3 So divulging of valuable information which are in the nature of confidential information to unauthorized sources, and uh, as well as the release of uh, certain documents prior to is, its actual authorized date, these are all punishable, Your Honor. with uh, imprisonment uh, of not more than 10 years. So, so do you think those uh, legislations are enough? Yung mga batas na yan, tama na yan? Hindi natin gagawa pa ng panibagong batas para ma-emphasize natin talaga itong un unauthorized disclosure of uh, classified uh, documents? Okay na yun? Um, sapat I na yun? O dagdagan pa natin? Sa tingin ko po, Your Honor, mukhang sapat na po siya kasi Sa we have two laws nga nga na... Uh, parang tumutok dito, although may, may kaibahan yung dalawang batas po na yon, because under 6713, merong condition na that person should have done the disclosure to benefit somebody or to benefit himself, okay. or to prejudice public interest. On the other hand, doon sa 3019 po, wala yung ganong conditionalities. Wala. Uh, yung the mere fact of divulging. The, the mere fact kahit na carelessness nilabas niya. Kahit yes. wala siyang motive na to gain something. Wala siyang motive to gain something. Basta nilabas lang niya. Will be disposed? How they will be stored by uh, the concerned agencies? Yes, alam mo. Institutions like this. Okay. PNP, Armed Forces of the Philippines, PIDEA. Department of National Defense, DILG, PDI, yes. ay andyan na yan. Existing niyan, mga si mm. sistema na yan na how to secure this uh, uh, classified, uh, classified documents. Andiyan na yan. Pero kahit nagaano ka, ka secure yung system, kapag the man, the human component manning that system ay may papasok na ibang uh, motive, magkakaroon, magkakaroon talaga ng leakage. I tell you kahit anong pinaka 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 sophisticated uh, central intelligence agency meron pa rin sila mga leakage doon dahil nga, sa tao the man behind the system siya ngayon ang cause ng leak so importante yung mga tao natin sir sa PDEA talaga na masiguro natin na hindi nagli ito, sapat na rin itong hearing na ito na malaman ng mga government people na mayroong kaukulang uh, kaso yung unauthorized disclosure. Criminal at administrativo. Yes, Sa right. civil service, meron kayong uh, uh, may administrative uh, liability yan? Uh, <clears throat> yung liability po, hindi lang siya uh, criminal liability, pati administrative liability. correct So, uh, pwede po silang kasuhan kung sino man yung nag-divulge uh ng, ano uh, this is a grave offense under the uh, uh, rules on administrative cases in the civil service po which opera operationalizes 6713 the penalties of 6713 po. tama ka okay sino pa may gustong sabihin to shed light on this uh leakage ikaw may sabihin ka ba? Jonathan? Yun lang sir, yung ano no, ang sana wag nang maulit. Yung ano no, yung ganyang klaseng insidente. Eh. Kasi hindi talagang nagtataka talaga ako eh bakit dumadating doon sa pideya. Pati nga yung yung video ng CCTV lumabas eh. Mukhang may problema talaga eh, no, Your Honor. Ang CCTV ng pideya para makarating sa Amerika, doon kay dun sa vlogger na si Miss Maharlika. Eh talagang nagtataka ako eh. Sino yung contact nito doon sa Pideya para magbigay ng copy ng video? Kasi kung titingnan natin sir ano, yung camera para ma-access mo yung ano niyan, naka 'yan. Bakit ganoon? Parang hindi hindi kontrolado ni Director General Laso yung kanyang agency. Parang bakit ganoon? Well, kumisik. You invite Maharlika in the next hearing. Sabihin mo, no, no online uh, uh, attendance, physical presence. Ha? Huh? Para malaman natin kung saan ang source ni Maharlika nito. Di ba? Sa kanya nanggagaling eh. Yes sir, go ahead. Your Honor, uh, meron po kasi akong hinaharap na kaso ngayon na tungkol sa isang dating abogado namin dyan. Eh, yung buong sequence nung pagtatalo namin ay nakunan ng CCTV. Ako po ang nagbigay nung buong footage ng CCTV na yun. Di ko na alam kung paano nakarating sa ibang bansa. Pero, prinovidan ko yung kinasuhan ko ng footage ang may hawak po noon ay si Director Bitong kasi siya po yung chief ng intelligence ko. So, yung, yung ano na yan, yung the whole footage of the whole sequence na yun, yung video clip na yun, the whole, binigay po namin sa yung tao na most likely nag-provide nag kay uh, Maharlika. So, hindi po tama yung sinasabi na may leakage manggagaling sa amin. Hindi po. Binigay ko pinahintulutan ko po na mabigyan yung buong footage na yon. Sino sir? Sino yung tao na yun? Yung si Attorney Delgado po na nag-file ng kaso laban sa akin. Kumsik, you invite Attorney Delgado. Next hearing. Your Honor, Mr. Chairman. Yes, go ahead. Maliban dun sa pre-ops, sa authority to operate, at saka dun sa video, meron pang mga agency orders na pina-plus sa social media na may classification na restricted. Eh bakit itong nag uh... yun nga eh bakit your honor ito... eh kaya ang ang inaano natin hindi ba natin makokontrol ito? Sir, paano? May mammeralberon na kakalat paano yung anong gawin natin dyan? Your honor, I have to admit sa bilis po ng social media ngayon, ang bilis pityuran ng dokumento, di ba? As much as possible, we pro, uh, we follow procedures on how we keep our documents. But honestly, hindi mo naman talaga mababantayan din yan. And we take precaution on how we are supposed to be handling these uh, documents. Pero, kuminsan kasi, like, issuance of orders, assigning somebody else to, you know, somebody to another uh, area, eh ayaw niya. Contra. Ayaw niyang mailipat eh. Madi-displace daw. O pipichuran. Tapos si the disseminate. O, oh, yan na. Tingnan nyo yung, ano, parang paninira lang. Di ba, sir? So, honestly, ano, eventually, itong mga orders na ito, may, may lalagay naman sa bulletin board, eh. But of course, yun nga, social media, ang bilis pong i-distribute. Ano, much, much that we would like to prevent it from being spread out that easy, eh, hindi po namin talaga makontrol kasi, yun nga, people work with their own cell phones. But, In-exercise po natin dyan yung document security. Ah, ang, babalik po ako kay Morales. Yes. Yes, good. Ito po ay napakasinungaling na tao eh. We proved to you already kung gaano siya kasinungaling. Parang, bakit po tayo maniniwala sa kanya? I understand the committee and we, uh, was this, we, we are very grateful for you inviting us here, Your Honor. Pero nandito po yung PIDEA. I, I'm not here to protect any, anybody else, but it is the agency that I come here to present to you na kami po ay matino at tuwid kontra sa mga allegations niya. Kaya, ito pa yung sinasabi niya na under-jurist sila. Ba't hindi po natin tanungin kung talagang under-jurist sila? hindi ko, Wala naman. Ba't hindi po natin tanungin sila? Di ba? Kasi para... Isin-isayin natin. Yes, sir. Director Laura Nibato, were you under-jurist when you executed that affidavit? No, Your Honor. Thank you. Laila Abad? Not under-jurist, sir. Ivy Tolentino? ay video ito No, sir. Diana Amar. No, Your Honor. Gregorio Camoa? No, Your Honor. Mark Omones. No, Your Honor. Attorney, ah, hindi na pala kasama. Director Martin Plancia. Uh, wala po akong apidabit na pinamahal ah, niyo. Ano? Ngayon lang po ako nagsasalita. Hmm. At in fairness po sa aming Director General, napakamatuwid po niya. Sa kanya, wala siyang sinisino kung sino yung tatamaan. Pero minsan hindi niya po kami pinilit. Wala pong ganun, Your Honor. Thank you. Thank you for that information. Ako naman. Eh, kung alam ko na that's uh, hindi katotohanan yan, kahit sino ka pang uh, tao na mag-influence uh, mag, uh, sa akin na magisigot ako pinabit. Never ako talaga magisigot. Dahil ginanon mo yan eh. Di ba? Under oath mo yan. Alangan naman, bibinta mo yung sarili mo. Pero yung alang, lang, wala kayo nung Sabado na yon Nung sinasabi ni Jonathan na kausap niya yung uh, confidential informant. Yung apat, nagsabi na wala. Kayong kayo ito. Itong mga lalaki. Nandoon ka nung time na yon? Wala po, Your Honor. Wala ka. Mark Umonis. Ah, uh, wala rin po, Your Honor. So, what, what would be the effect of your epidemic na dinay ninyo na nangyari yan doon sa loob ng PDEA? Pero wala kayo nung araw na yon. Anyway, what is important is hindi kayo in-influensya in ni Director Lasso na mag-execute ng kapitabit. Eh, tatandaan niyo 'yung serbisyo. Kaya pa kayong impluwensihan? Ha? Director, kanya, director Bitong, you want to say something? Yes, go ahead. Yes, sir. Uh, gusto ko lang pong ipaliwanag, sir, na as the director of the uh, intelligence service, all of these confidential uh uh documents should have been under my custody. And uh I will tell you, sir, na wala po talaga ito, particularly 'yung uh, message, 'yung documents na 'yan. Pero possibly, baka may ibang may hawak sa labas ng uh, PIDEA. Uh, yun, nga, yun nga. Uh, hindi ako nagdududa sa inyo when you say wala. Sinabi ng director niyo na wala. Kayo lahat ang sabi na wala. Eh, wala talaga. Ah, alam nga naman magpupumilit ako na nasa inyo ito kung uh, wala ito. Pero yun din, hindi ko rin pwedeng i hindi ko rin pwedeng i-deny na andyan yung uh, naka-flash naka kanina ba? naka-plus kanina, nandiyan talaga existence nung, nung papel na yan at saka yung gumawa, inamin na siya, siya ang gumawa. Ang problema lang yan, ang tanong natin kung sinong may position, actual position yan at nag doon sa labas. Yun lang ating pinakatanong ngayon. Hindi, hindi ako nagdudura sa inyo. When you say wala, General Lasso is a man of courage, integrity, and loyalty siguro. Pariho kaming pinanggalingan ng PMA at uh, hindi siya pwede magsinungaling sa akin. At ako rin, hindi ako pwede magsinungaling sa kanya. Hindi ako pwede magsinungaling sa kanya. Para matutunaw yung aming kaluluwa sa imperno niyan kung magsinungaling ko sa aking kapwa, PMR. Ha? Pero yung nga uh, lang, hindi ko rin pwedeng i-deny yung yung uh, lumabas na papel. Andiyan man talaga, existing. Nakasulat pa nga yung inyong mga sasakyan, di ba? Sasakyan ni Pransya. Andiyan lahat nakalag nakalagay. So, at saka yung gumawa mismo, nandito nga sa harapan natin, nagsasabi na talagang meron siyang kausap na tao na nagbigay ng information. Yun nga lang, kung nakikinig ngayon yung kung buhay pa yung kung buhay pa yung confidential informant mo, Jonathan, na nag, uh, naglapit sa'yo, kung buhay pa yon at uh, pumunta dito, mas maliwanagan tayo. Uh, yung, uh, your Honor, ano? Ang isa pa sa, ano, yung sinasabi ni Director General na laso na sinuwaling ako. Hindi na ako nagtataka dahil pati si Pangulong Duterte na sinasabi na nakakita, nakabasa ng report niya yan na binabanggit niya doon sa isang rally doon sa Tagum City na sinasabi niya yung report na si Marcel Soriano at saka yung si Presidente Marcos, nakita niya, nabasa niya during nung kanyang presidency. Ibig sabihin, kung yung presidente kinukumpirma niya na meron siyang nabasang report, may nakita siyang report, ibig sabihin na i-brief siya, nagkaroon siya ng intelligence brief patungkol dun sa report na yun. Eh, 2016 to 2022 si Pangulong Duterte. Paano nangyari na i-deny ide ng nila Gerald Lasso na hindi nag exist yung dokumento na yun? E eh, samantalang sinasabi ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte, na meron siyang nakita, ipinakita eh, sa kanya. Pinakita ng PDEA? Sino nagpakita? Your Honor, bisaya po kasi yung ano yung kanyang salita eh, nung during nung rally. Pero binabanggit niya po yung pangalan ni Maricel Soriano, ni presidente, yung patungkol diyan sa ano na yan. Na anyway, dapat i re ng Yun po okay. yung sinasabi niya. Uh, Bitong, ilang taong ka ng intelligence officer uh, dyan? Uh, matagal na po ako sa intelligence, sir, pero sa pideya sir, uh Uh, more than a year pa lang, sir. January 2023. Intelligence, saan, saan ka? I, I was a retired general of the armed forces, sir. And oh. alpa Be company ako, sir. Ako nagmamasad <laughs> sa iyo nung... Ikaw pala si Sorry, sorry, yes, sorry, yes, sorry, sorry. Matanda na tayo. Eh. Yes, Hindi sir. kita na-identify ka General Bitong ka na Alpa Company? Yes, sir. Oh hmm. uh, yes, sorry, sir. sorry. So, one, one year ka pa lang. With the uh, PDA, sir. PDA. More than a year pa, sir. Pero, pero di ba nag-isap ka ba? Uh, J2, sir. J2? Yes, sir. And ISG, uh, yes, sir. So, as far as your concern, hindi mo makita yung dokumento na yan? Ah, wala po talaga, sir. Wala, wala po. Didlock tayo. Ah, pero ako, hindi rin ako maniwala na wala yung yung papel na yan, dahil, anjan eh, anjan, nagka-print, natin, anjan. Sir, if I may add. Ito na. Ito na, oh. <laughs> ito na, nagalit na sa akin si Marlika. Sino, ito? Ronald Bato de la Rosa. Si Marcos Bangag, ang subject, hindi ako at si Morales. My God, magtatanong na ba ako na nabayaran ka ni Lisa? How irresponsible uh, media personality. We are trying our best here to come up with the truth and nothing but the truth. Wala tayong pinapanigan. Ngayon, pati ako tinitira na. Marlika, Marlika! Punta ka dito para pakinggan ka namin. Hindi yung uh, gagamitin mo yung power of the media para siraan ako. Very responsible naman yan. The mere fact, ha? Kailangan itong hearing na ito dapat magpapile pa ako ng magpapile pa ako ng uh, resolusyon. Then pag i-read pa ito sa plenary bago mag uh, bago ito ma-assign sa committee ko para kandak ng hearing. But hindi ko ginawa 'yan, ginawa ko, ginamit ko yung aking uh, uh, oversight function para mabilis. Kasi ang ingay na nila eh. Natutulog daw ako wala kung ginagawa. Eh, hindi naman nila alam na bakasyon ang Senado. Paano ako makapag aksyon na bakasyon ang Senado? Ang hirap niyo maharlika. Please, kung mahal mo ang Pilipinas, magpakatotoo ka. Huwag mo idamay yung uh, tao dito na nagtatrabaho para sa katotohanan. Ay, nako. Kala ko ba? Anyway, hindi tayo dapat madistract dyan because ang ating purpose dito is malaman ang katotohanan. Ha? Malaman ang katotohanan. Bakit, ha? Uh, Jonathan Morales, do you feel na ikaw na ang kinikrusipay ko dito ngayon sa hearing na ito? Do you think, please tell me, No, Iba being unfair to you. Iba no. I am being uh, uh persecuting, uh, uh, very persecuting to you. Please tell me. No, Your Honor. Ha? Huh? No, Your Honor. O bakit sinabi ni Marlika na ganun daw ang, uh, ginagawa eh, ko? Ay, hindi po alam, Your Honor. Kilala mo ba si Marlika? Doon lang na-interview po, doon tinawagan po ako. Pero wala po akong personal relationship sa kanya ala po. Kaya kung, kung napanood nyo po yung interview ko sa kanya, hindi ako, yung mga ibang information, hindi ko po sinasabi. <laughs> Marlika, tingnan mo. Kung ilang senador andito ngayon, nakaupo. Kung nakikinig ka ngayon, marali ka. Sino lang ang senador nandito ngayon, nag-hearing? Why? You ask yourself. Kung sinong senador lang ang gustong malaman ang katotohanan? God damn. I know you are monitoring right now. Kung mahilig ka mang baboy sa ibang tao, huwag mo kong isamang baboyin dahil ah, uh, hindi ako tatahimik dyan sa ginagawa mo. Nababayaran ako ni Lisa Marcos? How dare you? How dare you? Do you think may presyo yung mukha ko? Itong hirap nitong uh, social media ba? Anybody can just castigate anybody without the uh, unfairly. Pati at tayo, damay ito. Kung gusto kong pagtakpan si Presidente Marcos, dapat hindi na ako naghihiring dito. Marli ka. Ha? Hindi na ako naghihiring dito. Kung gusto mong nabayaran ako ni First Lady, wala na. Hindi ko na ito ng But my God, we are talking about the future of the Philippines. Future ng Filipino people. Drugs ito. Kaya ako nag-hearing. At huwag mo akong i-accuse ng mga ganun. God damn. My God. Anyway. I don't care about your uh, impression. I'm here to do my duty as a chairman of the Senate Committee on Dangerous Drugs. Kung sinasabi mo or na bayaran o na-influence ako, no! Nobody can influence me. This committee is independent and it can use its power. Lahat ng power ng committee na ito para malaman ang katotohanan. Hindi po tayo magpapadikta kahit sino man. I was elected by the Filipino people para gampanan yung aking mandato. And here I am. I'm doing my job. I'm doing my job. We are a co-equal branch of government with that of the executive. Baka sabihin mo, under the under the baton, under the dictates of Malacanang ako. Never. No, my dear. Hindi po kami kaya diktahan ng Malacanang because we are co-equal branch of government. Hindi po na kami kaya kayang diktahan. Kaya huwag mo akong sabihan na binayaran ni Lisa Marcos. God sakes. Hindi mo lang alam kung ilang gira dinaanan ko. Wala po akong inatras ang gira. Hindi po ako umatras sa laban. Ito, simple uh, dalawang dokumento, atrasan ko ito. Ano ka? Hello? Hello? Sorry. Sorry, nagpalabas ako ng sama ng loob. Ha? Sorry kung apiktado, kayo. I'm doing the best of my, within the best of my ability na magampanan ko yung papel ko dito. Na walang kinikilingan, na walang pinapaboran. Hindi po ako pwedeng diktahan kahit sino man. Kung may makapagdikta man sa akin, ang asawa ko lang siguro kasi under desire ako. Pero yung ibang tao dyan, never. Never ako magpadikta. It's very unfair. It's very unfair. It's very unfair. Kinabukasan ng Pilipinas sa pinag-usapan natin dito, ha? Kaya, dapat walang personalan. Alam mo, kung wala ka pang, hindi ka nag-aral ng investigation, marali ka, Lilicturan kita. Ang pag-iimbestiga po, madam, ay huwag mong haluan ng feelings. Huwag mong haluan ng emosyon. You stick with the facts. You stick with the facts. Kaya itong mga facts natin ngayon ginagather. Hindi tayo pwede magpalabas ng emosyon dito na kumakampi ka kanino at pinapaboran mo si ganito. Hindi po. Failure ang investigation mo dyan kapag haluan mo ng emosyon. Failure. Walang pupuntahan ang investigation mo. Kaya fax ang hinahanap natin dito. E Galit ka pala kung tinatanggap ko yung fax na binibigay ng PDA sa akin. Gusto mo lang yung fax ng uh, ni Jonathan ng junatan uh, Jonathan Morales lang ang tatanggapin ko. So ano kasi yung bisigasyon yan? One sided. God damn. Huwag mo kong turuan sa bisigasyon dahil nag-retire ako. Baka hindi mo alam na top notcher ako sa FBI National Academy. Pagdating sa investigasyon, di mo lang alam, madam. Sige, we will sit another hearing. Kung sige, kailan natin? Okay. Seven, ha? Seven. May seven. May May seven. seven. Tuesday. Ha? Tuesday. Tuesday. We will invite Maharlika. Sabihin mo, physical presence niya. Kailangan dito. At saka yung iba. Sino pa yung mga imbitahan natin? Executive Secretary Pakito Paquito Ochoa. Paquito Ochoa. Dati Executive Secretary. Dave? Uh, Curioso. Curioso. Yung PDA contractual. Tapos si Ms. Maharlika. Then si Attorney Delgado, sir. And please tell them that their presence, napaka-importante ito, ha? Their presence is uh, very much uh, highly needed. At kung uh, kinakailangan, I will issue sabbina. For them for them to comply with that order. At kung hindi we will issue warrant of arrest against them. kung ayaw na pumunta dito. Yes, ha ah, Jonathan? Yes, sir honor. I, I am very am I being unfair to you in deal, in the uh, handling this uh, investigation? Please tell me. Your Honor, uh, wala po akong kinalaman doon sa anumang pahayag ni ano no, nung vlogger na si Maharlika patungkol po sa inyo. Ako po ay nandito, sumasagot po ako sa mga katanungan at ako ay ginagalang at irerespeto ko po yung inyong uh, kapulungan at yung inyong ano. Thank you. Thank you. Uh, Sir, I am being unfair with you. ya? In this investigation? No, Your Honor. civil service. Am I being unfair to anybody here? In my conduct of the investigation? I think not, Your Honor. I think you have been very fair in hearing both sides. Thank you. So, from here, deadlock muna tayo. Asum now. Ano? Executive session pa pa tayo. Lucas, General Lucas. Executive session tayo. Okay. Oh. I-suspend natin pero pauwiin na natin sila yung maiwan na lang yung executive hearing executive decision okay so ako ako'y nagpapasalamat Jonathan take care of your honor please take care of yourself yes sir your alam mo na nasa law enforcement tayo alam mo yes sir ano pwedeng mangyari sa'yo ha? may mga spoiler dyan na nanonood na pwedeng singitan tayo nagagawan na ka ng masama para i-blame naman kung kanino-kanino dyan. Kaya please, ingat ka. If you need some escort pa ngayon, meron tayong sergeant at arms dito, pwedeng escortan ka. Your Honor, uh, for the record, ano, wala namang ibang mag interest dun sa buhay ko, kundi yung mga tao na naandun sa confidential uh, documents. Uh, katulad ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasi, sila lang po 'yung naniniwala po ako no, sila lang 'yung may kapabilidad na mag-interest sa buhay ko. Ngayon, kung talagang ayaw nila akong mapahamak ay sila na rin 'yung mag-provide ng uh, security sa akin para masiguro nila na safe ako. Dahil wala akong ibang ano no, walang ibang tao na magiiinteres sa akin kundi sila lamang. Ako sa akin po, Your Honor, ano, for the record, trabaho lang po yung naging kinasangkutan ko dito. Trabaho lang po. Wala akong personal na ano man sa kanya. Wala, wala akong walang buti na maidudulot sa akin itong pangyayaring ito. Talagang kaya po ako sumulat. Kung sinasabi man na ako, eh, kung ano man yung ano nilang paninira sa akin, wala pong problema sa akin yon. Ang Pero, gusto ko lang po, yung katotohanan. Anyway, naintindihan mo naman siguro din yung ginawa ng PD, ha? Just to set the record straight. Naintindihan so, ko po sila, Your Honor. Dating ka-imbestigador, alam mo yan. Yes, Your Honor. So, in, in order to establish uh, everything, pakita mo, di ba? Yes, Your Honor. So, wala tayong sama ng loob. Wala po, wala General po. General Lasso, sir, wala kang sama ng loob kay uh, Jonathan uh, Morales. Ah, sir? okay lang tayo sir ha? So tulungan natin i-monitor din yung safe, safety niya. Ah, baka masingitan tayo sir, mahirap na. Uh, tayo sisisihin ito. At uh, hindi ko makar sa konsensya ko yan dahil ako nagpatawag sa iyo dito. Ah, Jonathan. Yes, Your Honor. Thank you, Your Honor. Yeah. Uh, Kumsek, please strike out from the record. Yung nasabi kong goddamn, yung aking ah, uh, Dala lang na ako sa emosyon. Please track out, I track on the records. Yung gagawin natin, executive session, is about the drug hole. Not PDLX, ha? Yung drug hole sa Batangas ito. So, okay na kayo, sir. Excuse na kayo. Uh, Jonathan, if yes, you, you need something from me, just approach me. Uh, kung kailangan mo ng escort, escortan kita. Thank you, sir. Yung uh, sergeant at arms. Sa lahat po nandito ngayon, marami pong salamat sa inyong uh, pag-cooperate sa uh, investigasyon na ito. Kinabukasan po ng Pilipinas ang nakasalalay dito, kaya magtutulungan tayo. Maraming salamat at uh, the next hearing will be on invited, uh, e Everyone is invited again seven, sir. sa 7, May 7, yes. yes. 10 a.m. Uh, Padilla Room. Maraming salamat at uh, this hearing is uh, suspended.